This is Renzi again. Welcome back to my channel. Guys, for today's episode is nasa part 2 po tayo ng ating topic last Friday. So, ang last topic natin nung Friday is about doon sa Afam or Pinoy. Tatanungin ko na naman kayo ulit, guys, kung pumapag-ibig kayo, ano ang pipiliin mo? Afam ba or Pinoy? Kung Afam, bakit? At kung Pinoy naman is, bakit? So, kung ako siguro yung tatanungin nyo, guys, kung ano yung gusto ko, ito kasi is idea ni Sisi Tinyang. Shout out sa'yo, Sisi Love Tinyang's vlog. Okay ka na po ba? So, kung ako yung tatanungin nyo, guys, is siguro ang gusto ko is Pinoy. Bakit? Kasi yun yung meron seryoso. Pinoy pa rin ang gusto ko. Pero yung mabait na Pinoy, may pangarap sa buhay. At yung ituturo nga kong Francis. Sarap! Hindi, joke lang. So, pinoy pa rin ako. Basta mabait lang. Kasi sa Afam, hindi ko pa na-experience yung magka-tsowa, magka-boyfriend, or magka-chat ng Afam. Pero ako, siguro, takot ako eh. Takot ako sa Afam kasi ang dami kong naririnig. Hindi naman daw talaga. Tsaka every time na sinasabi ko na ano kaya kung magkaka-boyfriend ako ng Afam? Kinakarap ako ni Manu. Huwag na sisi kasi na-experience na daw niya at wala daw. Basta hindi daw siya masaya doon sa naging Afam niya. Kaya natatakot na ako na magka-Afam. Sa Pinoy pa rin ako. So, shout out pala doon sa mga tatanungin ko ngayon. Good luck sa mga sagot niyo. Shout out sa iyo, Sisi Love, Chicken Pop 07, and then kay Ate Farhano Channel, kay Sisi Mine Ramos, at saka kay Sisi Maria Grace TV. Shout out sa inyo, guys. Good luck sa mga sagot niyo. Ayusin niyo, ha. So, yan lang, guys. See you later. Ayan, mega love. Shout out sa inyong lahat. This is Chicken Pop 07. Ang ating Lensi Talks ngayon ay may katanungan. Ano gusto mo, Afam o Pinoy? Kung Afam, bakit? Kung Pinoy, bakit? Alam nyo, guys, umpisa pa lang nang ako'y kinikilig-kilig-kilig nung dalagkita ko lang ako. Ayaw ko talaga ng Afam. Bakit? Kasi ayaw ko ng maputing lalaki. Gusto ko yung brown complexion sa Pinoy, diba? Pero nung binigyan ako ng pagkakataon ng juice na magkaroon ng karelasyon na foreigner, isa German, okay naman, masaya nung hindi pa kami nakikita. Masaya kasi napaka-sweet, ganun, napasabak ka lagi sa English spoken dyan na walang wala dito. Oo, at saka na yung naman sa yung English spoken mo ba? Pero, nung nagkita na kami, hindi ako excited na makita ko siya. Yun lang siguro ang akin lang experience lang. Pero alam nyo, nung nagkasama na kami, iba ang ugali ng Afam kisa sa Pinoy. Sa Afam, ay nako. Ayaw ko na magsalita dyan. Basta gusto ko pa rin ang Pinoy. Bakit gusto ko ang Pinoy? Kasi kung mag-away kayo, bahala na kung ano masabi mo. Diba? Hindi. Masarap talaga magmahal ang Pinoy. Gusto ko talaga ang Pinoy. Attractive talaga sa akin yung Pinoy. Kasi yung Pinoy,
kahit na mahirap lang tayo, mapagmahal sila. Nagkakaintindihan tayo. Kung tungkol sa standing ng buhay, akala nyo masarap magkaroon ng ano, ng apam? Hindi, oy. Mas masarap pa rin ang Pinoy kasi lahat ng sahod na sa'yo. Totoo yan. Iba, iba talaga pag sa pera ang pag-uusapan. Kasi ikaw lahat ang magbabudget. Sa apam kasi, bigyan ka lang ng allowance. Tapos sila the rest na ang magbabudget ng inyong pangailangan. Oh, masaya na may apam ka na ano. At saka, yung, lalo na yung mga magulang natin, gustong-gusto nila na magkasawa tayo ng apam kasi yan daw aangat ng buhay. Hindi. Hindi yan totoo. Siguro, hindi lahat. Pero para sa akin, hindi totoo. Mas gusto ko pa rin mag-asawa ng Pinoy. Kahit dalawa pa, char! O yun lang yung silensi. Wala nang masabi. Basta gusto ko ng Pinoy. That's all! Hello everyone! I'm Farahan Channel. Dito na naman tayo sa ano, sa nakakatuwang sa ano, tanong ni Bonsai Lensi. Ano ang gusto mo, apam o Pinoy? Kung apam naman, bakit? At kung Pinoy, bakit? For me, is apam. Apam kasi sila. Wala silang ano, wala silang pinipili na, kumbaga, hindi nila tinitingnan yung panglabas na anyo ng tao. Kung ano man yung nakaraan niya. Tanggap nila. Ganun. At saka kung mahal ka talaga niya, kumbaga, ano sila eh, yung sa kanila kasi, kung totoo ka sa kanila at mahal mo siya, yun yung sa kanila, hindi nila tinitingnan yung kung ano yung kalagayan mo, ano yung nakaraan mo, ganun sila. Pero pag sa Pinoy naman kasi, ang daming mga chichiburichi ng Pinoy. Mapili. Diba, bihira na lang ngayon sa ano, sa mga Pinoy na ano, totoo talaga. Pero meron din namang apam na ano, manluloko din. Pero kadalasan kasi sa kanila, hindi talaga nila tinitingnan yung pagkatao mo. Kumbaga, tanggap nila kung sino ka. Yun lang siguro. So, yun lang ang ano ko, yung sagot ko. So, yun lang, Bonsoy. Sana kontento kayo. Yun lang. Bye! Hi everyone! My name is Grace ng Maria Grace TV. Ito po yung aking channel. Pa-like and subscribe na lang po mga kaibigan. Thank you! So, my question dito si Sissy Lindsay. Tanong, anong gusto mo? Apam or Pinoy? Kung apam, bakit? At kung Pinoy, bakit? Siguro para sa akin ang question na ito ay para sa mga singles. Pero ang sagot ko sa tanong na ito, syempre sa Pinoy pa rin. Kasi pareho ng kultura at madaling magkaintindihan. I've been married for 28 years. Maraming ups and downs, pero we still together. So, sa opinion ko lang, pag apam, ang asawa mo, maraming dapat i-consider, like language at culture nila. Kasi na-experience ko na kasi, no, mayroon akong friend na asawa niya, Canadian. So, once na nagpa-party sila sa bahay, invite yung pinay ng mga kaibigan niya, tapos gusto ng mga foreigner na yung iba hindi ko nila lahat. Gusto nila magsalita kami sa English. Bawal ang Tagalog, sisitahin ka. So, mayroon akong friend ng ganun. Siguro hindi naman lahat. Naiintindihan naman siguro ng ibang apam. So, yeah. Gusto ko Pinoy pa rin. Pinoy tayo eh. Thank you. God bless. Bye. Hello guys. Ito yung bagong katanungan naman sa atin si Silensi. Si Silensi, ano ang mas gusto mo ng nakabiyasyon? Apam or Pinoy? Pero sa akin, mas pipiliin ko pa rin na makarelasyon ng Pinoy. Bakit?
dahil since makikilala ko siya na mas madali ko siya makikilala ang buong pagkatao niya at mas makikilatis ko ng lubusan ang kanyang pagkatao dahil kapwa ko siya Pinoy. At mas mapagtanatag ang kalooban ko na ang makakasama ko habang buhay ay kapwa ko Pinoy. Kaya mas tanatag ang kalooban ko na ang karelasyon ko ay kapwa ko Pinoy. Kaya mas pipiliin ko na nakasama ko na habang buhay ay ang kapwa ko Pinoy. Ako ay magbibigyan ng chance na magkaroon ng relasyon kung anak kong ang pipiliin ko ba ay Apam or Pinoy. Bakit hindi ko susubukan na makipag-relasyon sa isang Apam? Bakit? Hindi naman kasi lahat ng banyaga ay masama. Pwede naman mga banyaga na talagang ipapagkatiwalaan at masigit sa lahat ay kapag sila sa kanila mga nagiging asawa na Pilipina. At mas nagiging successful ang relasyon ng isang banyaga at isang Pilipina. Kaya kung mabibigyan ako ng chance, susubukan ko na makipag-relasyon sa isang foreigner o sa isang Apam. So ayun guys, dyan po nagtatapos ang ating episode for today na ang tanong is about sa Apam or Pinoy. So thank you so much everyone sa lahat ng nag-participate for today. Salamat po mga sisi love and guys, sa lahat po na hindi pa nakasubscribe sa kanila, paki-subscribe po ang kanilang mga channel. Sisi Love, Chicken Pop 07, Mine Ramos, and Sisi Maria Grace TV, and then Kai Ate Farhano Channel. So thank you everyone sa lahat po ng sumusuport sa akin, na walang sawang nakasuporta. Salamat po ng madami. And hanggang dito na lang ang ating video for today. This is Lindsay. Once again, I love you all guys. Bye!